ito ho yung ikinakabit dyan sa tabi, yung pamakuan. Tinatali ho yung paikot. Yan. Papakita ko sa inyo paano magtali ng pamakuan sa tricycle.
sinusuutan ng kawad. Yan. Susuutan po yan ng kawad ni Ryan. Po, susuutan po yan ng kawad dyan. Para hindi lumawit ang kisame. Maraming salamat po sa panonood. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, Arnold Apples 3. Thank you very much. Yan po ang pagkikisame. Kisame po, susunod po yung pagkakabit na tsanepa. Sa isang linggo na po yun, pagkakabit na tsanepa.